simulan po natin sa first group, stem cell therapy, ang ating deer placenta. So, deer placenta, baka magtaka po kayo, bakit deer? Bakit hindi Carabao? Ba't hindi horse, di ba? Bakit hindi Carabao? Kasi Pinoy naman tayo. So, ang reason po kasi kung bakit deer placenta, kasi yung placenta po ng deer, it highly resembles yung placenta ng tao. So, familiar naman po tayo sa placenta, di ba? Ito po yung na-form na parang bag sa mga nagbubuntis po na mga kababaihan. So, sa placenta po, dito po nakapaloob yung sustansya, yung oxygen, yung nutrients, yung vitamins and minerals na binibigay po natin sa fetus. Bakit mahalaga ang placenta? Kasi hindi naman po kumakain talaga ang ating fetus. Diba? Hindi po sila kumakain. So, syempre, hindi naman natin hahayaan na magbuto si baby. So, kaya po tayo may placenta. Diba? So, ang pagkuha po natin, pag-extract po ng ating placenta sa deer, it is non-invasive, hindi po yun inooperahan, hindi po ito sapilitan, kasi as nag-give birth po yung ating deer, lumalabas naman po yung placenta. Ganon din po sa ating mga tao, kusang lumalabas po yung placenta. So, wala pong hayop na nasaktan sa paggawa ng product na ito. So, ayan na po baka po may maawa sa ating deer na po, kawawa naman na baka mamaya nasaktan yung ating deer. Hindi po, kasi kusa pong lumalabas ang ating placenta sa mga deer, so hindi po sila nasaktan. And additionally, bukod po sa yung placenta po ng ating deers, it highly resembles yung placenta ng humans, so very compatible po sila sa atin kahit i-adjust po natin yung capsule na may placenta. Ang deer po kasi, these animals po, they are very flexible. What do we mean by flexible? Not literally na nakakapag-stretch po ha, in terms po kasi sa habitat. Nagaling po sila sa New Zealand, and kaya po nilang tumira sa iba't ibang environment. Pwede po silang tumira sa highlands, sa rainforest, sa wild forest, kaya po nilang manirahan dyan. That means, kaya po nilang mag-survive in extreme environments. Malakas man yung ulan yan, mainit man sobra dyan, ibig sabihin malakas ang resistensya ng mga deer. So kung malakas ang resistensya ng mga deer, malakas po silang maka-avoid ng toxins which can cause diseases. Ibig sabihin hindi sila mabilis magkasakit kasi they are very flexible. At isa pa, nakatira sila sa New Zealand. At alam naman po natin ang New Zealand, di ba? Sikat na sikat po yan. Bakit? Mag-move on po tayo dito. Sige, mamaya na. Ang New Zealand, di ba, sikat po yan kasi madami po tayong mga products na nabibili from New Zealand, yung mga cheese, mga milk. Kasi sa New Zealand po, this is considered as one of the countries that have significantly less pollution kasi nga more on forest po sila. So, healthy po yung mga products, lalo na ng mga animals, kagaya ng cheese and dairy. So, move on na po tayo. Ano ang meron sa placenta? Bakit natin tinatake advantage yung placenta ng deers? Ano ba ang meron dyan? Ito po, present ko po muna. Okay, so simulan po natin sa amino acids. Since ito po ay nabanggit na natin kanina. So, balikan po natin, no? I hope naalala niyo po yung nirefresh natin na knowledge kanina. Amino acids na ito po ay essential amino acid na nakukuha po natin from external sources. Example po ay ang ating deer placenta. So, from amino acids, nakukuha po natin ang cells. Ang cells na ito, yung bagong healthy cells, ang ginagamit po natin para ma-renew or mapalitan po yung cells natin na damage na. Okay? So, ang amino acids po ay ang placenta po ay meron mga essential amino acids na kaya po natin i-take advantage para po magamit po natin sa ating pag-renew ng ating cells para maging mas healthy, mas energized ng ating cells. Next is ang ating polysaccharides. Ano po ba ang polysaccharides? Ito po maraming benefits po ang ating polysaccharides. Papahapyawan niya din po yung effect ng anti-inflammatory. Meron din po itong anti-mutagenic, pero din po itong antimicrobial, antiviral, diba? Ang daming benefits ng ating polysaccharides. At lahat po yan ay nasa placenta. Of course, hindi tayo lalagpas ng hindi natin pag-uusapan ng vitamins. Of course, meron niyang vitamins kasi ang placenta, remember, ito po yung inunan na ginagamit na, kumbaga, energy source, nutrient source ng fetus kasi hindi naman sila kumakain gaya natin. Wala silang pinagkukunan ng sustansya kundi ang placenta lang.
lang. Kaya punong-puno po yan ng sustansya. Growth enzyme, dahil fetus nga po yan, kailangan po niyang mag-grow. So, when we say grow, hindi po ito pampatangkad, no? Kasi na-reach na po natin yung age na hindi na po tayo tatangkad. Hindi na po. Sa growth enzyme po, ang ibig sabihin po niyan is pag-growth po ng organs, pag-growth ng cells, ng fetus, kaya po important yan. And of course, stem cell, bagong stem cell. So, yun po ang nakapalaman sa ating placenta. So, again, tinake advantage po natin ito kasi punong-puno po ng sustansya ang placenta, lalo na kapag galing sa deer kasi malakas po ang resistensya nila, kaya nilang mabuhay kahit saan mo sila ilagay. So, yun po ang ating placenta from deer. Okay. So, sabi ko kanina, ang New Zealand, doon po natin nakuha ang ating deer, which is, this country is considered as one of the purest countries na pollution-free. Kasi sabi ko nga po, more on highland sila, more on forest, more on puno, unlike sa city. Although yung Japan po, it is considered as one of the cleanest countries. Japan po, it's very, very modernized. So, may pollution po talaga, mataas po ang pollution niya. Just like New York City, or huwag na tayong lumayo, Maynila, diba? Kung ikukumpara po natin, ang New Zealand sa Japan, kumbaga para siyang Maynila at probinsya. So, syempre, doon na tayo sa probinsya. Kung pollution ang pag-uusapan, mas fresh po sa probinsya dahil mapuno, ganun po. Ganun din po ang ating New Zealand. Kaya nga po, it's nice na, and it's also very smart, nakipag-partner po tayo sa company from New Zealand para sa ating raw materials. At isa po dyan, at isa pa, na dahilan kung bakit dito po tayo kumuha, it's because meron po silang tracking technology. May tinatrace po nila yung life cycle and yung movement ng ating deer. So, tinatrace po nila yan. Bakit nila tinatrace? Kasi gusto po natin ma-check kung mula bata pa, ito bang deer na ito ay mahina, or kapag habang nagbubuntis ba itong deer na ito, nagka-acquire ba ito ng sakit? Kasi maaari po itong maka-apekto sa ating product. So, kaya po natin tinatrace. And we actually have a certification for that. So, yun po. That is actually one of the reasons that makes our product unique. Meron tayong tracking technology ng ating product. So, other than that, we have here a certificate of analysis. Check po natin yung product in terms of the moisture, the ash content, the carbohydrate content, the fat content, and the such. Okay, so sa New Zealand po, meron din po tayong dalawang factory registration because napakalaki po kasi ng company sa New Zealand. Sobrang large scale po niyan. So, dalawa po yung factory po dyan. So, di po tayo magkakaubusan talaga ng raw materials. So, that is our deer placenta. Okay, so bakit natin ginamit? Bakit natin naisipan na mag-placenta bukod sa puno-puno siya ng sustansya? Ito po yung studies po kasi na nag-gather natin about the effects of our placenta. So, meron po siyang antioxidant effect, diba? Meron po tayong dalawang studies for that. So, when we say antioxidant, ma-fight po natin yung free radicals kasi pag may free radicals tayo, kapag sa aging, ang manifestations niyan is dry skin, wrinkles, meron tayong fine lines. So, natadagdagan kasi diba ito pong manifestations na to ay nasa cell damage. So, ang cell damage na experience natin yan with aging. Tapos, kapag may free radicals ka pa, mas mapapabilis po yung aging ng ating cells. So, of course, we do not want that. So, let's continue. Okay, so sa next product na po tayo, which is rhodiola. This is patented. When we say patented, ibig sabihin tayo po ang original. Sa atin po, nagmula. Sa atin po, tayo pong nakaisip na gumamit ng rhodiola. And this raw material po came from Germany and is compliant po with the Pharmacopoeia of Europe. When we say Pharmacopoeia po, this is a list of standards. This is a list of processes po that are approved by the European Union. And ito po yung ating certifications. Ngayon, ano naman ang dahilan? Bakit po tayo nag-add ng rhodiola? It's because ang purpose po nito is to increase po yung oxygen content ng red blood cells. Remember, ang cells natin, nag-differentiate siya into different kinds of cells like dendritic cells, white blood cells, red blood cells, and mother cells. So, ang red blood cells po, again, meron siyang oxygen na nagsispread po siya into different organs. Kasi binibigyan po niya ng oxygen yung mga organs natin because this serves as their fuel. Kumbaga sa kotse, ginagasolinahan natin para tumakbo. Ngayon yung organs natin, binibigyan natin ng oxygen para mag-work. Kumbaga sa puso, kung wala yung oxygen, paano yan magpapump? Diba? Hindi yan magpapump. Ganito lang siya.
course. Di tayo mabubuhay kung ganito lang siya. So, yun po yung purpose na ating rhodiola. Kaya po nagsisirculate yung dugo natin para po equal yung distribution ng oxygen. So, yun po yung purpose, again, ng rhodiola. Ni-increase po niya yung oxygen supply. Now, let's move on to the next one. We have Angelica sinensis. Ito po ay nag-originate sa Taiwan, and actually, Angelica sinensis ginagamit po ng mga ninuno po natin, ninuno ng mga ninuno natin. Kasi nakasulat po yan sa ating materia medica. And when we say materia medica, this is like a list po ng medications, ng treatment na ginagamit po nung sinaunang panahon. Wala pa po tayong FDA dyan, wala pa po tayong DOH dyan. Now, ang purpose ng ating Angelica sinensis, ini-increase po niya yung circulation ng dugo kasi mainipin po itong Angelica sinensis. Ayaw po niya na babagal-bagal. Ayaw po niya ng tatamad-tamad sa trabaho. So, ini-increase po niya yung circulation ng dugo para po mabilis pong makarating yung oxygen sa mga organs na nangangailangan. Diba? Like our brain, our heart, our liver, and the such. Diba? Other than that, tinutulungan din po niya yung placenta na i-transfer yung kanyang nutrients mula sa placenta itself, tina-transfer po niya sa ating cells, sa cells natin. So, ito po tatlong ingredients natin, we can see it this way. Yung placenta, ito po yung may hawak ng mga sustansya. Kumbaga ito yung nasa spotlight kasi nasa kanya lahat ng gusto natin. So, ang ginagawa niya, tina-transfer po niya yung sustansya niya sa ating cells. Tapos, tumutulong po yung Angelica sinensis kasi ayaw niya nang mabagal. Pinapabilis po niya yung pag-transfer. So, ibig sabihin, mabilis po natin nakukuha yung sustansya. And then from there, yung cells, di ba magde-differentiate siya into a red blood cells. Tapos, yung ating rhodiola, ini-increase niya yung oxygen content ng red blood cells. Tapos, hindi po doon nagtatapos kasi ang Angelica sinensis, pinapabilis niya yung circulation ng red blood cells para mabilis makuha ng mga organs natin. Okay? So, yun po ang kumbaga step-by-step process ng ating product. We have deer placenta, rhodiola, and Angelica sinensis. So, let's move on to the next group of ingredients for DNA therapy. Let's begin. Okay, so ito po yung process natin. Kanina nag-explain po ako ng process about stem cell therapy. Ngayon, ito po yung pinaka-basic process na tina-target natin in terms of DNA therapy. And our first product or our first raw material is yung ating grape and olive extract. So, ang purpose po nito, it is a telomerase. So, wag po kayong malito. Kanina meron tayong telomer. Ngayon, meron telomeres. Ngayon, meron tayong telomerase. Okay? So, telomerase po yung gusto natin. Yung telomere kasi, di ba, remember, umiiksi yan hanggang sa dumating yung point na wala na siyang protective na effect. Kasi nag-age po tayo at tuloy-tuloy po yung DNA replication. Ito po yung ating telomeres, okay? Ito po yan, yung green portion. So, bakit natin gusto ng telomerase? Again, telomerase, ha? Kasi yung telomerase po, ito po yung pumipigil sa pag-shorten ng telomeres. So, kung habang nag-replicate yung DNA, paiksi siya ng paiksi, kumbaga ang ginagawa ng telomeres, hinahawakan niya yan. Parang sabi niya, huwag kang bibitaw, hindi pa tayo tapos, bawal tayong sumuko. So, yun po yung purpose ng telomerase. And yung telomerase natin, makikita po natin sa grape and olive extract. So, therefore, ang tina-target po nan is directly pag-prevent po ng shorten ng ating DNA cells. Okay, so pag na-prevent yung shorten ng DNA cells, mape-prevent po yung damage ng ating cells, mape-prevent din po yung aging. Okay? Next is yung ating yeast extract. This is actually different sa yeast po na nabibili natin sa market because those are synthetically made, synthetic na siya, hindi na siya yung natural na yeast. Okay? So, ito po kasing product natin na yeast, it has NMN. When we say NMN, this is nicotinamide mononucleotide. So, ito pong yeast natin, ang purpose po nito is to stabilize po yung sequence na ating DNA. Diba, remember, nag-replicate siya, tapos ito yung script natin, ito yung ating genetic code, diba? So, sinastabilize niya yan. Kasi nga, diba, yung telomere, umiiksi siya na umiiksi hanggang sa dumating yung point na wala na siyang protection. So, kailangan po natin ng NMN para maprotektahan, mas-stabilize natin yung sequence ng ating DNA. So, kapag meron tayong genetic disorder, kagaya ng autism, diba po, ang genetic disorders na aring meron silang sobra sa DNA sequence or
kulang, so ma-improve po yung symptoms. Di na mas mapipigilan po natin yung paglala. Kasi meron nga po tayong anti-mutagenic factor sa ating placenta, di ba? Plus, ito pa pong NMN sa ating yeast extract. So dahil dyan, masastabilize natin yung ating DNA sequence and we can preserve it. Diba? Mata-prevent natin yung further pag-damage. And also, kaya siya special, si Likashing and Warren Buffet, although these people are not very popular here, these people po are popular po sa ibang bansa. Si Likashing po, ito po ay isang billionaire sa China, sa Asia. The Warren Buffet, he is an innovator. So ito po yung ginagamit nilang rejuvenation technology. And when you say rejuvenation, di ba parang pag-renew, di ba? Parang kapag gumagamit tayo Rejuveset, kapag sa skin natin, nire-renew yung skin natin. Ito naman, naka-focus tayo sa DNA. Nire-renew, pina-prevent po na yung pag-damage. Okay? So let's continue. Next naman, D-RIBOSE. D-RIBOSE is actually a genetic material. So remember, genetic material, ito po ang nakapaloob sa ating DNA. Meron po tayong ribose sa ating DNA. Now, what is the purpose of our D-RIBOSE? Ito po ang tinatarget po na is yung ating mitochondria. Remember, meron po tayong mitochondria na sobrang sikat nowadays because of its definition. Mitochondria is the powerhouse of the cell. Diba? Kahit sino yung tanong nyo, yun po yung definition na sasabihin nila. At bakit siya tinawag na powerhouse? Because our mitochondria, sila po yung nagbibigay ng energy. Sila po yung parang battery ng ating cells. Kapag mababa yung energy sa ating mitochondria, tutulog-tulog din po yung ating cells. So, hindi po sila nagpa-function ng maayos. So, ang ating genetic material, which is D-RIBOSE, its purpose is to carry po yung energy sa ating cells. So, dahil na enhance po yung kanyang function, yung genetic coding, translation, and as such, expression, tuloy-tuloy lang po yan at hindi po magkakaroon ng delay, kumbaga delay sa process. Okay? So, therefore, ang target po nito is mag-retain po ng function ng ating it's DNA, genetic code. And lastly, I think this is the last for DNA therapy. We have MCT, which stands for medium chain triglycerides. So this MCT po, this is actually an oil. Tapos ito po ay nako-convert into a fatty acids. Tapos nako-convert din po siya into ketone bodies. Now, bakit ba kailangan natin ma-convert into ketone bodies? Ito po is essential, lalo na po sa mga nagda-diet. Kasi diba may times po na hindi po tayo nakakakain. So we are wondering, hindi naman ako nakakain ng lunch kahapon, tsaka ng dinner. Bakit nakakalakad pa rin ako? Bakit may energy pa rin ako? Eh, diba, yung energy nakuha natin sa kinakain natin, it's because yung fats po natin, may energy yan. So, kapag wala po tayong kinain, wala po tayong source of energy, ang ginagawa natin, kinukuha po natin yung ketone bodies from our fats. Yung fats ma-convert siya into ketone bodies, and yung ketone bodies po yung ginagamit natin as energy. Kaya po, kapag nag-cut tayo ng kinakain natin, naglo-lose tayo ng weight. Kasi ang ginagamit natin na energy is from our fats. Kaya siya beneficial sa mga nagda-diet kasi sila yung nagbabawas ng kinakain. Para hindi sila maghina, ang ginagawa ng katawan, kumukuha ng energy from our fats. Kaya po ulit tayo naglo-lose ng weight. Nawawala yung fats natin dahil sa ketone bodies. Ayan. Okay, so sabi ko nga, that is the last ingredient for our second group. Now let us move on to the last group of ingredients, which is responsible for the anti-inflammatory effect. Okay, let's begin. The first one is yung ating patented red ginseng. Again, patented yan. Tayo po yung original dyan. Tayo po, sa atin po nagsimula yung idea about using red ginseng. But this raw material, it originated from South Korea. Alam naman na po natin yan, di ba? Ginseng, sikat na sikat po yan sa South Korea. And also based on our trials, yung red ginseng po, that has a very, very high absorption rate. It's actually 13 times faster than traditional. When we say mataas po yung absorption rate, ibig sabihin mabilis pong matatanggapin ng katawan natin. And dahil mabilis po siyang tinatanggap, mas mabilis din pong nade-distribute. Mabilis na nade-distribute, ibig sabihin mabilis po na na-exert yung desirable effects. Okay? So yun po yung isa sa kagandahan ng ating red ginseng. And other than that, ang ating ginseng po,
it has a very, very high antioxidant property. It is a very powerful antioxidant and anti-inflammatory dahil po sa SOD o yung superoxide dismutase. So, yun po ang reason. So, from the word itself, diba, super, yun na po. Ang purpose po na ating red ginseng, it is an antioxidant and an anti-inflammatory. So, remember, chronic inflammation, this can cause cell damage that in return can cause aging, manifestations of aging, external manifestations. And next, we have squalene. Ang squalene naman po, nagkuha po natin ito sa Portugal, specifically po sa liver na ating sharks. Yan. So, magtataka po kayo, bakit sa shark pa? Bakit kung ano-ano na lang inilagay natin? Kasi po, yung sharks po, they live in a very low pollution environment, di ba? Sa ilalim naman po sila ng dagat. So, wala po talagang air pollution dyan, water pollution, pero sa low, very low, sa very deep sea, di ba? So, wala pong pollution dyan. So, ibig sabihin, yung diet po and yung environment po na kinalakihan ng shark, they contributed po sa pagiging beneficial po ng squalene in terms of health. So, the effect po of our squalene, it's much like yung ating ginseng. It is also an antioxidant and an anti-inflammatory. So, baka po magtaka kayo, bakit nagdagdag pa tayo ulit kung meron naman na tayo ingredient that exert this kind of effect, the same effect. Ang squalene po kasi, since this like natural source, although natural source din naman po ang red ginseng, ang squalene po kasi it's from biologic origin sa sharks. So kung ita-transfer po siya into another biologic shell, yung ating katawan, kumbaga, makikita po natin na mas mabilis pong tatanggapin ng katawan natin. So, nagtutulungan po ang ating ginseng and ating squalene to exert yung antioxidant and anti-inflammatory properties. So, yun po yung purpose kung bakit tayo nag-add. And of course, hindi po tayo magpapatalo kasi competitive tayo, di ba? Hindi naman tayo papayag na basta isa lang yung nag-exert ng antioxidant and the anti-inflammatory dyan. So, that is also one of the reasons why we added squalene. Now, we are done discussing about the different ingredients. Pag-usapan na po natin ngayon yung packaging and yung dosage form. So kahit po dito, hindi tayo nagpapatalo. Di ba nga, competitive po tayo. Kaya po kahit sa packaging, kahit po sa mismong paggawa ng finished product, madami po tayong special technologies na in-incorporate. So una na po dyan is pinreserve po natin yung antioxidant dyan. Kasi kapag na-expose po yan sa environment na may oxygen, manoneutralize po yung antioxidant effect. Of course, we don't want that. We want to preserve po that specific effect. The next one is nag-employ po tayo ng homogenization technology kasi remember yung MCT po natin, it's a triglyceride and it is an oil. And the others naman po, of course, we turn them into a powder. So in this technology, we incorporate po and we maintain po yung pagiging proportion ng amount ng powdery ingredients and ng oily ingredients para po pag tinake natin, it is not that oily and it is not that powdery, hindi po siya sticky, hindi po siya parang malabnaw. Just right po. So, yun po yung purpose ng homogenization. And of course, this also takes into consideration if maapektuhan ba, if halimbawa babaan natin yung oily ingredient na to, maapektuhan ba to, or if taasan natin yung powdery ingredient, may mangyayari ba? So of course, we also take that into consideration. So sa external naman po, technology, it is a seamless soft gel. When we say soft gel, ibig sabihin buo po yung covering niyan and malambot po siya. Unlike yung capsule po na dalawa na magkakabit, merong head and merong cap and yung body, yun po yung capsule. But this is a soft gel na isang buo po siya. Yan. So, yun po yung ginamit natin. And seamless po kasi kapag may seam siya, parang kapag nilunok natin, pag in-ingest and swallow, parang it feels like may bara. So, hindi po siya ideal. Okay? Next is enteric coating. So, when you say enteric coating, kasi sa gastric environment po natin, yung stomach natin is very acidic and it's beneficial kasi mabilis pong nadudurog. However, mabilis din pong nadudurog or nadadegrade yung mga gamot na tinitake natin
nag-apply din po yan sa Western medicine. So kaya po tayo nag-enteric coating, it's because we want to protect na hindi po siya agad-agad ma-degrade sa gastric environment. Instead, gusto po natin siya lumabas sa small intestine. Diretso na natin sa small intestine. Kasi pag sa gastric environment, baka scraps na lang yung matira na ma-digest natin. So halos wala na pong effect yan. So kahit sa Western medicine, makikita po ninyo enteric-coated tablets and the such. And lastly, nag-inject po tayo dyan ng nitrogen. So before po kayo magtaka, bakit tayo nag-inject ng gas dyan? Naiinumin natin yan. Ang nitrogen po kasi, ang purpose po niyan is to preserve and to protect po yung outer portion ng ating soft gel capsule from external environments like high temperature, moisture, oxygen, yan, mga ganun po. Para po hindi po siya masira, hindi po ma-degrade agad yung product natin, lalo na po paglabas sa market kasi of course, hindi po naman natin na ma-monitor. Okay? So, yun po, ang ating 5 special technologies. Now, in terms of our primary packaging, meron po tayo dyang parafilm. Parafilm po itong nilagay po natin na seal para po hindi siya mabilis buksan. Kasi again, kapag na-expose po siya sa oxygen, maaaring magkaroon ng free radicals and antioxidant nga po natin nilalabanan yung free radicals. Baka po ma-neutralize yung effect. Hindi pa natin ginagamit, wala na, tapos na, di ba? So, other than that, nagtutulungan po sila ng nitrogen injection technology. Again, remember, nag-inject po tayo ng nitrogen dito para po maprotektahan siya from extreme environments like oxygen, moisture, and the such. And of course, maintain po natin yung activity and yung benefits ng raw materials natin. Now, in terms of the secondary packaging, again, this is our secondary packaging. This is, primary packaging, and this is the secondary packaging. Okay, so present ko po muna. Ayan. So we have 6 features here, pero ang gusto ko lang po mag-focus tayo is here sa covering natin. This is 2 mm thick. This is a cardboard na 2 mm thick para po ma-prevent po yung penetration of oxygen. Kasi air, meron tayong oxygen dyan. Although meron tayong nitrogen dito, syempre hindi tayo hindi natin i-risk yung product natin. Napakaganda ng product natin, tas ma-oxidize lang, hindi ba? So hindi lang doble yung ating protection, triple pa rin po yan. So, makita nyo naman po dito, this is our secondary packaging. Much like our primary packaging, this is also very, very sophisticated. Diba? Para na rin po tayong mga nagbabakasyon sa Hawaii na parang sarap na lang i-display. Hindi ba? So, ito po. So, ang ating packaging po, this is not just any kind of ordinary paper. This is important and is textured. So, hindi siya basta papel lang na makinis, na kaya natin pulutin kung saan. This is important. So, kahit yung packaging natin is pinag-isipan na talaga. So, punta naman na po tayo sa point of our discussion wherein we are going to emphasize what makes our product unique. So, present ko po muna lahat. Ayan. Okay, so una sa lahat, remember po, meron po tayong patent. Dalawa po yung patent natin, RHODIOLA and yung GINSENG. And gumamit po tayo ng deer placenta na galing sa New Zealand na meron tayong tracing technology dyan. Diba? Natitrace po natin yung life cycle ng ating deer so that we can ensure na kahit makarating siya sa market, sure po tayo na safe yung product natin. And also, sa unang tingin pa lang, diba? Very, very unique na kung sa pag-usapan lang natin is yung packaging pa lang. So, wala nang mas ikaka-unique pa yun, diba? Competitive po kasi tayo, di ba nga? And again, sa ating dosage form, meron tayong special technologies dyan. Di tayo nag-employ just on the inside of the capsule, but also on the outside. Remember, meron tayong preservation of the antioxidant property, meron tayong homogenization, meron tayong seamless enteric coating, and meron tayong nitrogen. Yan, di ba? Remember, hindi lang po sa nitrogen, hindi lang po sa capsule, sa outer portion ng capsule nag-inject ng nitrogen, but also sa ating packaging. And also remember yung cardboard natin is medyo kinapalan natin para prevent yung infiltration ng oxygen. Okay? So yun po, some of the reasons why our product is very unique. Okay, meron pa pala. So hindi ko na-mention ito kanina, but our packaging is actually handmade and it is tailor-made.
Ibig sabihin, ni-request po talaga ng company na ganito yung magiging finish niya, ganito po yung magiging itsura niya para po mabigyan po tayo ng satisfaction na yung product po natin is hindi po siya talaga tabi-tabi lang. This is of very, very high quality. And I assure you that because handmade po ang ating packaging. Diba? Okay. So, other than that, our quality po sa ating manufacturing process, this is actually strictly controlled and strictly manufactured and strictly monitored po para ma-check po natin na yung raw materials, yung habang pinaprocess natin siya, hindi po maapektuhan yung activity, hindi po mababawasan yung activity, and of course, intact po siya hanggang sa makarating po siya sa ating consumers. So, we can ensure po that our product is safe and has a very, very high quality in terms of aging and of course, to prevent yung onset of diseases as we age. That is actually the last part of my discussion. I hope that you all learned at least a bit of what I discussed for this afternoon. That is the end of my this is the end of my slide.